So guys, ito yung video ng AFR mixture, yung stock ng R15, tsaka kung bakit din matipid sa gasolina yung V3 natin. So ito guys yung video. So guys, ito siya pag in-start. So ito yung gauge. Yung naka-hit siya kasi kailangan mainit yung auto sensor bago siya mag-function ng ayos. So ayan, in-start na siya. So rich siya kasi malamig pa yung makina. So 12.9, 13. So stock to lahat, stock ECU, stock pipe, stock air filter. So walang binago. So pag guminit na yung makina, bababa na siya, mas tataas yung number. So yan, nag-adjust pa yung idle control valve. So 14.9, 15. Yan, pag idle siya, naka-idle lang siya. So pag guminit na yung makina, hindi na siya magbabago dyan sa 14. Sa 14 to 15 siya pag naka-idle. So ito na yung nasa labas. So ayan, panoorin nyo muna, tapos explain ko mamaya yung mga ano niya. So yung isang mapapansin nyo, naglilin siya ng sobra. So may dahilan yan kung bakit ganyan. Tapos most of the time nasa 14 to 15 siya pagka yung nagko-cruise. So yan siya pag idle ulit. So 14.6 hanggang 15.1 pag naka-idle. So yung air fuel ratio, yun yung mixture ng gasoline tsaka ng hangin na pumapasok sa engine. So yan, pag may wideband auto sensor kayo, makikita nyo kung ano yung mixture nya. Magbabago yan pagka nagpalit kayo ng ECU kasi hindi naman na adjust yung air fuel ratio, yung fuel map ng stock na ECU. Yung mga big bikes, yung R1, R6, so yung mga higher displacement na bike, yun namamap yung nare-remap yung mga stock ECU nila. Pero sa R15 wala pa akong nakikita o nagpalit ng pero sa stock na R15 wala pa akong nakikita or nababalitaan na galaw nila yung fuel map. Pero kung may racing ECU kayo, kunyari Racer, Tune Boss, PRT, tsaka iba pang ECU, yun, meron silang yun, pwede mo silang i-adjust yung mga fuel map nila, pati ignition, tsaka marami silang features.
kaya maayos mo talaga yung air fuel ratio. Kasi mas maganda yung air fuel ratio mo pag cruise ka, pare takbong pogi ka lang, okay yung 14.7, 14, okay yan. Tapos pagka naman yung nag-ano ka, nagdagdag ka, mas maganda yung pag wide open throttle ka, nasa 12.5 ka o 11.5 hanggang 12.5. Pag acceleration mo, ayun, mag-accelerate ka, mas maganda yung airflow mo, nasa 11.5 hanggang 12.2. So, yun. Yun yung magandang air fuel ratio. Mapapansin niyo yung apat na dot. So, ang ibig sabihin niyan, fuel cut off. Sobrang lean. Yan yung isang nakakapagpatipid sa V3 natin. Kasi, once na nag-close ko ng throttle, magka-cut off yung fuel niya. Yun. Tapos yan hanggang 9,000 RPM, 9,800, nasa 9,000 plus, nasa 14.3 pa rin siya. So, kaya tipid pa din. Hindi siya ganun kalakas sa gas kahit na walwal ka. Pero may mapapansin nyo din, makikita nyo din na certain RPM, pag lumampas siya ng 9,000 or pag umabot siya ng 10,000, nag-iiba na yung air fuel ratio niya. So, yun. Kasi pag wide open throttle ka, kailangan mo mas maraming gas. Kasama yun sa acceleration, dagdag yun sa acceleration. So yan, panoorin nyo lang ulit. Pasensya na kayo dun sa mounting ng gauge kasi nagagawa pa ako. Nagpiprint pa ako dun sa 3D printer para mailagay ko ng ayos yung gauge dyan. Ayan, temporary lang yan para magawan ko ng video. So yan, stock naman lahat yan. Stock engine, stock pipe, stock air filter. Kaya maganda pa rin yung fuel map ng yung fuel map ng stock ECU. And then yan, tapos makikita nyo itong nasa picture, makikita nyo nasa 10,000 RPM, pero yung air fuel ratio niya is 12.3. So ibig sabihin, nag-a-adjust yung ECU na pag wide open throttle ka na, tapos nasa 10,000, magdadagdag siya ng fuel. And then ito, halos nasa 11,000 na ang air fuel ratio niya, 11.6. So okay to. Kaya lang mas okay kung 11.6 simula sa 2,000 o 1,000 RPM hanggang 11,000 RPM. So yun. So yan, kaya tipid yung R15 natin kasi binibigay niya lang talaga yung fuel pag nasa 10,000 RPM hanggang 11,000 RPM or baka hanggang 12,000 hanggang sa rev limit niya. So yun, kaya yan yung
fuel map ng stock ECU, stock pipe din, tsaka stock air filter. Yan yung ano niya, air fuel ratio niya. So, salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo.